Jonathan, saan ka na naman galing? Umuwi ka na naman nalasing. Sigaw ni Clarice habang mariing pinapalo ang mesa. Huwag mo akong sigawan, Clarice. Pagod na ako sa trabaho ko, ha? Tapos ganyan pang sasalubong mo sa akin? Sagot ni Jonathan. Halatang pinipilit itago ang kalasingan sa kanyang boses. Trabaho? Anong trabaho? Umiinom ka lang dyan kasamang mabarkada mo. Wala na nga tayong makain, Jonathan. Huminto si Clarice. Nanginginig ang boses. Nagpipigil ng luha. Hindi na ito ang buhay na pinapangarap ko. Na hindi natin mapakain ng maayos yung anak natin. Wala na akong magagawa kung ganito lang ang kaya kong kitain. Tugon ni Jonathan. Ngunit talata sa kanyang boses ang pag-iwas. Huwag mong sisihin sa lahat ng problema natin. Hindi sana kita sisisihin, Jonathan, kung hindi mo kami pinapabayaan. Hindi pwedeng puro alak ang inaatupag mo kapag naghihirap tayo dito. Tumayo si Clarice at nagsimulang mag-impake ng ilang gamit. Kailangan mo nang magbago, Jonathan. Kung hindi, baka wala ka nang balikan. Napuno ng katahimikan ng bahay pagkatapos ng mga katagang iyon. Ang tanging naririnig ay ang mabigat na paghinga ni Jonathan at ang mahihinang paghikbi ni Clarice habang pinipilit niyang huwag bumigay sa kanyang damdamin. Nagising si Dave dahil sa ingay ng sigawan ng kanyang mga magulang. Dahan-dahan siyang bumangon mula sa kama at lumabas ng kwarto. Ang maliit na puso niya ay punong-puno ng kaba. Mama, Papa? Mahina niyang tawag habang pinupunasan ang kanyang mga mata. Nakita niya si Clarice na umiiyak habang si Jonathan ay nakatayo sa tabi ng mesa. Hawak-hawak ang kanyang noo na tila nalilito at napapagod. Napansin ni Clarice ang kanyang anak at agad na lumapit kay Dave. Anak, pasensya ka na. Nagising ka patuloy. Sabi ni Clarice habang niyayakap si Dave. Bakit po kayo nagsisigawan? Inosenteng tanong ni Dave habang yakap ang kanyang nanay. Wala anak, huwag mong intindihin yun. Balik ka na sa kama muna, ha? Sagot ni Clarice, pinipilit magpakita ng ngiti kahit mabigat ang kanyang loob. Ngunit halata pa rin kay Dave ang takot at kalituhan. Mama, ayoko po kayong nakikitang nag-aaway. Anyang halos pabulong, sabay lingon kay Jonathan. Si Jonathan ay tila natauhan nang makita ang kanyang anak. Lumapit siya sa dalawa at marahang hinawakan ang balikat ni Dave. Pasensya ka na anak, hindi na mauulit pangako. Ngunit sa kabila ng kanyang sinasabi, halata sa kanyang boses ang pagsisisi. Tahimik na tumingin si Dave sa kanyang mga magulang. Hindi alam kung ano ang mararamdaman. Ramdam niyang may mali, ngunit wala siyang magawa kundi bumalik sa kanyang kwarto. Daladala ang bigat ng mga naririnig at nakikita. Tahimik na sinamahan ni Clarice si Dave pabalik sa kanyang kwarto. Umupo siya sa tabi ng kama ng kanyang anak. Hinaplos ang buhok nito at pinilit magpakalma para hindi maipasa ang kanyang kaba kay Dave. Matulog ka na anak, maaga pa ang pasok mo bukas. Malumanay na sabi ni Clarice habang tinatakpan ng kumot ang kanyang anak. Pero mama, mag-aayos na po ba kayo ni Papa? Mahinang tanong ni Dave, halatang hindi pa rin mapakalisa nangyari. Pilit na umiti si Clarice at hinalikan ng noon ni Dave. Oo anak, huwag kang mag-alala. Magiging maayos din ang lahat, basta matulog ka na muna, ha? Kahit na alam niyang malayo pa sa katotohanan ang kanyang sinabi, alam niya naman na kailangan niyang magpakatatag para kay Dave. Tahimik na pumikit si Dave, hawak-hawak ang kamay ng nanay niya. Hindi nagtagal, dahan-dahang bumigat ang kanyang mga mata at tuluyang nakatulog, dala ng pagod at emosyon. Bumuntong hininga si Clarice at tumayo mula sa kama. Siniguradong mahimbing na ang tulog ni Dave bago siya lumabas ng kwarto. Pagbukas niya ng pinto, bumalik siya sa sala kung saan naiwan si Jonathan. Nakaupo sa madilim na sulok. Tahimik na nag-iisip habang nakatitig sa walang laman na lamesa. Tahimik ang buong bahay pero ramdam ni Clarice ang bigat ng katahimikan. Tumayo lang siya sa pinto. Tinatanaw si Jonathan. Iniisip kung saan sila nagkamali at kung paano sila makakabangon mula rito. Habang nakatayo si Clarice sa pinto, bumalik sa kanyang isipan ng mga araw na hindi pa ganito kahirap ang kanilang buhay. Bago pa man ipanganak si Dave, isang tanyag na negosyante si Jonathan. Sikat siya sa kanilang lugar, kilala bilang isang mabuting tao at masipag na businessman. Hindi nila kailanman pinoproblema ang pera. Lahat ng pangarap nila ay tila abot kamay lamang. Naaalala ni Clarice kung paano sila noon. Madalas silang magbiyahe, kumakain sa mga magagandang restaurant at laging may handang masasarap para sa kanilang mga kaibigan at pamilya.
Lahat ng iyon ay nagbago nang bigla ang malugi ang negosyo ni Jonathan. Lahat ng pinundar nilang mag-asawa ay nawala sa isang igla. Pinaikot siya ng taong tinuring niyang matalik na kaibigan, ang kapartner ni Jonathan sa business. Sa simula, buo ang tiwala ni Jonathan sa kanya. Pinagkatiwalaan niya ito ng lahat. Kasama na ang perang inipon nila ni Clarice. Ngunit isang araw nagising na lang silang dalawa sa katotohanan ng tinangay ng taong iyon ng lahat ng kanilang pera, kasama ang kanilang mga pangarap. Mas masakit pa, sinira nito ang pangalan ni Jonathan. Pinalabas na siyang may kasalanan sa pagkalugi ng negosyo. Walang nagawa si Jonathan kundi tanggapin ang lahat. Naiwan siyang walang trabaho, walang pera at wasak ang reputasyon. Unti-unti silang lumubog sa utang at wala na silang natira kundi ang kanilang tahanan na unti-unti na ring nababalot ng lungkot at hirap. Habang iniisip ito ni Clarice, naramdaman niyang may tumulong luha sa kanyang pisngi. Mabilis niya itong pinunasan. Ayaw niyang makita ni Jonathan na umiiyak siya. Hindi siya pwedeng magpatalo. Kailangan niyang maging matatag para kay Dave, para sa kanilang pamilya. Simula nang malugi ang kanilang negosyo at nawala ang lahat ng kanilang pinaghirapan, unti-unting nagbago si Jonathan. Dati, puno siya ng pangarap at determinasyon. Palaging may plano para sa kanilang kinabukasan. Ngunit nang mangyari ang trahedya, tila naglaho ang apoy sa kanyang mga mata. Ang dating masiglang si Jonathan ay naging malungkotin. Palaging nagmumukmok at nag-iisip ng mga bagay na hindi na niya mababalikan. Dahil sa matinding pagkabigo, nagsimula siyang maghanap ng ibang paraan para makalimot. Sa halip na bumangon at subukang ayusin ang kanilang buhay, nilunod niya ang kanyang sarili sa alak. Halos gabi-gabi siyang umuwi ng lasing, na para bang ito na lamang ang tanging paraan para maibsan ang sakit at kahihiyan na nararamdaman niya. Si Clarice na noon ay umaasa pa rin makakabangon sila, ay unti-unti nang nawala ng pag-asa sa paglipas ng mga buwan. Sa bawat araw na nakikita niyang nalulugmok si Jonathan sa alak, mas lalo siyang pinanghihinaan ng loob. Tila ba nawala ng kanilang mga pangarap at ang dating masayang pamilya ay napalitan ng pighati at takot sa hinaharap. Hindi na nila pinag-uusapan ang mga plano nilang magtatayo muli ng negosyo o ang mga pangarap nila para kay Dave. Si Jonathan na dati ay puno ng ambisyon ay para bang nawalan na ng direksyon. Naging malamig ang kanilang tahanan at unti-unting nawawala ang saya na minsang naranasan nilang mag-asawa. Habang nakatayo si Clarice sa pinto ng kanilang kwarto, tumingin siya kay Jonathan na nananatiling tahimik at tulala sa sala. Ang sakit at pagod ay ramdam na ramdam niya, pero sa kabila ng lahat ng ito, isang bagay ang malinaw sa kanyang isipan. Gagawin niya ang lahat para mapanatiling buo ang kanilang pamilya. Mahal na mahal niya si Jonathan at si Dave at hindi niya kayang mawala ang kanilang pamilya. Subalit habang iniisip niya ito, isang malalim na buntong hininga ang kanyang binitawan. Paano nga ba niya maliligtas ang kanilang pamilya kung si Jonathan mismo ay tila nawalan na ng gana sa buhay? Paulit-ulit niyang sinusubukan na buhatin ang kanilang sitwasyon, ngunit tila ang bigat ng lahat ay pasan-pasan niya ng mag-isa. Ang sakit na makita si Jonathan na dati puno ng pangarap ay ngayon ay parang bangkay na walang direksyon. Anong magagawa ko kung ayaw niyang tulungan ang sarili niya? Bulong ni Clarice sa sarili habang nararamdaman ang kawalang kapangyarihan na bumabalot sa kanya. Alam niyang hindi sapat ang kanyang lakas para buhatin ang lahat mag-isa. Kailangan ni Jonathan na makita na may pag-asa pa. Pero paano niya ito ipapakita kung mismong si Jonathan ay hindi na naniniwala? Hindi rin niya kayang hayaan na lang silang magpatuloy sa ganitong buhay na puno ng kalungkutan at pagkasira. Puno ng pag-aalinlangan, muling nagbuntong hininga si Clarice. Isang bagay lang ang tiyak, kailangan niyang gumawa ng paraan kahit gaano pa ito kahirap. Pero ang tanong, saan nga ba siya magsisimula? Paano niya muling mabubuhay ang apoy sa puso ni Jonathan? Paano niya mabobo ang kanilang pamilya kung ang isa sa kanila ay sumuko na? Kinabukasan nagising si Clarice sa alingawngaw ng tahimik na umaga. Agad niyang napansin na wala si Jonathan sa kanyang tabi. Nasanay na siyang laging nagigising sa pagkalasing nito. Kaya't nagtaka siya nang makita ang bakanteng espasyo sa kama. Bumangon siya at mabilis na lumabas sa kwarto. Tinatawid ang sala upang hanapin si Jonathan. Ngunit walang tanda ng kanyang asawa. Jonathan? Mahinang tawag ni Clarice habang iniikot ang kanyang tingin sa buong bahay. Tanging katahimikan lamang ang bumabalot sa kanilang tahanan. Nagsimulang sumikip ang kanyang dibdib sa kaba. Maya-maya lumabas mula sa kwarto si Dave.
nagtatanong habang naglalakad papunta sa kanyang nanay. Mama, nasan si Papa? Bakit wala siya dito? Tanong ng bata, baka sa mukha ang pag-aalala. Tumingin si Clarice kay Dave, pinipilit magpakita ng pagiging kalmado kahit naguguluhan din siya. Hindi ko alam anak, baka umalis lang siya saglit. Sagot ni Clarice, ngunit halata sa kanyang boses ang pag-aalinlangan. Hinaplos niya ang buhok ng kanyang anak, pilit na pinapakalma ang kanilang nararamdaman. Si Dave ay tahimik na nakatitig sa kanyang nanay, pilit na iniintindi ang sitwasyon. Babalik naman po siya, di ba mama? Inosenteng tanong ni Dave, umaasa sa isang sagot na magpapakalma sa kanyang murang isip. Ngunit walang maisagot si Clarice. Paano ba niya ipapaliwanag kay Dave ang mga bagay na siya mismo ay hindi maintindihan? Paano niya sasabihin sa kanyang anak na pati siya ay hindi sigurado kung babalik pa nga ba si Jonathan? Sa mga sandaling iyon na pagtanto ni Clarice na kailangan niyang maging matatag para kay Dave, kahit hindi niya alam kung ano ang susunod na mangyayari. Napakibigat dahil hindi niya alam kung saan nagsimula ang lahat ng ito o kung saan na ito tutungo. Pero isang bagay lang ang malinaw. Kailangan niyang buhatin ang bigat ng kanilang sitwasyon kahit mag-isa. Inasikaso muna ni Clarice ang kanyang anak na si Dave, pilit na itinatago ang kanyang alalahanin para hindi ito makahalata. Habang hinahanda ang baon ni Dave at sinusuklay ang kanyang buhok, pilit niyang ipinapakita ang isang ngiti. Kahit nang isipan niya ay ibala sa pag-iisip kung nasaan si Jonathan. Mama, babalikan niyo po ako mamaya, di ba? Tanong ni Dave habang nakaupo sa mesa. Naghihintay na matapos si Clarice. Oo anak, ako ang susundo sa'yo mamaya. Sagot ni Clarice, sabay halik sa noon ng kanyang anak. Magpakabait ka sa school ha? Nakangiti si Dave, ngunit halatang pag-aalala sa kanyang mga mata. Alam ni Clarice na naiisip pa rin ni Dave ang tungkol sa kanyang tatay, pero pilit niyang tinatakpan ang kanyang sariling kaba nang makarating sila sa paaralan. Niyakap niya ng mahigpit si Dave bago ito pumasok sa loob. I love you anak. Mahinang bulong niya bago siya tumalikod. Pag-uwi ni Clarice sa bahay, agad niyang sinubukang tawagan si Jonathan. Isa, dalawang beses, ngunit walang sagot. Sinubukan niya ulit, paulit-ulit, habang palakas ng palakas ang kabog ng kanyang dibdib. Bakit hindi ito sumasagot? San kaya siya nagpunta? Hindi na mapakali si Clarice na parabang ang bawat tunog ng teleponong hindi sinasagot ay nagpapabigat sa kanyang kalooban. Habang hawak ang telepono, tinignan niya ang mga mensahe niya kay Jonathan mula kagabi. Walang nagbago. Wala pa rin sagot. Nagsimula siyang maglakad pabalik sa kanilang sala. Iniisip kung ano ang mga maaaring nangyari. Maraming tanong ang pumapasok sa kanyang isipan. Ngunit walang kahit isang sagot na mahanap. Sa puntong iyon, napagtanto ni Clarice na hindi niya nakayang hintayin na lang si Jonathan na bumalik ng basta-basta. Kailangan niyang malaman kung ano ang nangyari at kung nasaan na ang kanyang asawa. Ngunit paano niya sisimulan? At paano kung hindi niya magustuhan ang kanyang matutuklasan? Habang hindi mapakali si Clarice, naisipan niyang tawagan ang ilang mga kaibigan ni Jonathan. Umasang baka alam nila kung nasaan ang kanyang asawa. Isa-isa niyang dinaya lang mga numero ng mga kilalang kaibigan ni Jonathan. At habang nagre-ring ang telepono, umaasa siya na makakakuha ng sagot. Hello Mark? Si Clarice to. Bungad niya sa unang tawag. Nakita mo ba si Jonathan? Hindi pa siya umuwi. Kagabi pang wala at hindi ko siya makontak. Nagkaroon ng maikling katahimikan sa kabilang linya bago sumagot si Mark. Ah, si Jonathan? Wala eh. Hindi ko siya nakita. Baka nasa trabaho lang. Alam mo na, sobrang busy ng asawa mo. Hindi kumikibo si Clarice, pero nagpasalamat na lang siya at ibinaba ang telepono. Tumawag ulit siya. Ngayon ay kay Luis naman, isa pang matalik na kaibigan ni Jonathan. Luis, kumusta? Si Jonathan, nakita mo ba? Hindi siya sumasagot sa mga tawag ko, hindi rin nagpaalam. Si Luis ay tila nag-aalinlangan bago sumagot. Ah, Clarice, hindi ko rin alam, pasensya na. Baka may inisikaso lang na importante. Huwag kang maglala, siguradong okay lang yun. Muli, haramdam ni Clarice ang pag-aalinlangan sa sagot ni Luis. Tumawag siya sa isa pang kaibigan, si Tom. Ngunit, ganoon din ang naging tono ng usapan. Parang may isang bagay na itinatago ang mga ito na tila ayaw nilang sabihin sa kanya kung nasaan talaga si Jonathan. Ang bawat sagot nila ay parang paligoy-ligoy at walang katiyakan. Nagsimula ng kabahan si Clarice. Bakit tila nagiging mailap ang mga kaibigan ni Jonathan? Ano ang alam nila na hindi niya alam? Ang mga tanong sa kanyang isipan ay lalong dumami at ang takot sa puso niya ay lalong tumindi.
Alam niyang may mali, ngunit hindi niya matukoy kung ano. Ang mga questionableng sagot ng mga kaibigan ni Jonathan ay nagdulot ng mas malaking alalahanin kay Clarice. Ano ang tinatago nila sa kanya? Habang patuloy sa pag-aalala, naisipan ni Clarice na tawagan si Stacy, isang kaibigan nilang pareho ni Jonathan. Nang sinagot ni Stacy ang tawag, marahan ang boses ni Clarice habang tinatanong kung nakita ba niya si Jonathan. Stacy, si Clarice to. Alam mo ba kung nasaan si Jonathan? Hindi pa rin siya umuwi at hindi sumasagot sa mga tawag ko. Nagtanong ako sa iba nating mga kaibigan pero parang may tinatago sila. Nagkaroon ng ilang segundong katahimikan bago sumagot si Stacy. Tila nag-iisip kung papaano sasabihin ng totoo. Clarice, sa totoo kasi niyan, pumunta si Jonathan dito kagabi. Maingat na sabi ni Stacy. Inaya niya nga akong lumabas at mag-bar pero hindi ako sumama. Alam mo naman na hindi ako mahilig sa ganun. Biglang kumabog ang puso ni Clarice. Saan siya nagpunta, Stacy? Pwede mo bang ituro sa akin? Huminga ng malalim si Stacy bago magsalita. Nabanggit niya na pupunta daw siya dun sa bar na tinatawag na The Loft. Dun sa may downtown, medyo kilala yun at ang bayan ng mga katulad niya na gustong magpalipas ng oras. Tahimik si Clarice. Iniipon ang lakas ng loob habang iniisip ang susunod na magiging hakbang. Salamat, Stacy, ha? Mahina niyang sabi. Pakiramdam niya ay nanlalamig ang buong katawan. Clarice, mag-iingat ka, ha? Alam kong mahirap to pero nandito lang ako kung kailangan mo ng kausap. Alok ni Stacy, halatang nag-aalala rin sa sitwasyon. Oo, salamat. Maikling tugon ni Clarice bago ibaba ang telepono. Nanatili siyang nakatayo sa sala. Hawak ang cellphone at nakatingin sa kawalan. Alam niya ngayon kung nasaan hahanapin si Jonathan pero isang parte ng kanyang puso ang takot sa maaaring makita o marinig niya sa lugar na iyon. Ngayon, kailangan niyang magpasya. Pupunta ba siya sa bar na tinuro ni Stacy para hanapin si Jonathan at malaman ang buong katotohanan? O maghihintay na lamang siya na kusa itong umuwi? Alam niyang wala na siyang oras para magdalawang isip. Kailangan niyang malaman ang katotohanan gaano man ito kasakit. Napagpa siya ni Clarice na pumunta sa bar na tinuro ni Stacy. Habang papalapit siya sa bar na The Loft, ramdam niya ang bigat ng kanyang dibdib. Mabilis ang tibok ng kanyang puso at hindi niya alam kung ano ang eksaktong aasahan. Ngunit isang bagay ang tiyak. Kailangan niyang makita ito mismo, kahit gaano man kasakit. Pagdating sa bar, pumasok siya ng dahan-dahan. Pilit na hinahanap si Jonathan sa loob ng maingay at madilim na lugar. Pagkatapos ng ilang minutong paglingalinga, natigilan siya. Sa isang sulok ng bar nakita niya si Jonathan. Lasing na lasing at may kahalika na isang babaeng hindi niya kilala. Nagtatawanan ng mga tao sa paligid nila. Tila walang pakialam sa nagaganap. Para bang tumigil ang mundo ni Clarice sa mga sandaling iyon. Ang sakit ay biglang bumalot sa kanyang puso. Parang may tinik na tumusok sa kanyang dibdib. Nais niyang sumigaw, magsalita, at ipagtanggol ang kanyang sarili at ang kanilang pamilya. Pero napako siya sa kanyang kinatatayuan. Ang tingin niya kay Jonathan ay puno ng pagkapuot at bigati. Ngunit alam niyang wala ng silbi ang gumawa ng iskandalo sa lugar na iyon. Wala na itong mababago. Hindi niya namamalayang umaagos na ang mga luha sa kanyang mga mata. Pilit niyang tinakpan ang kanyang bibig upang hindi marinig ang kanyang paghikbi. Tahimik siyang lumabas ng bar. Walang imik. Walang gulo. Tila nawalan na ng lakas para magtanggol. Sa kanyang pag-uwi, patuloy ang kanyang pag-iyak. Parang ang lahat ng kanyang pinaghirapan para panatilihing buo ang kanilang pamilya ay bigla na lamang nawala. Ang pag-asang makabangon silang mag-asawa ay tila nawasak ng tuluyan. Ngayon, buo na ang kanyang desisyon. Wala nang natitira para kay Jonathan sa kanyang puso. Handa na siyang iwan ito kahit masakit, kahit mahirap. Ang dignidad at kapakanan niya at ni Dave ay hindi na niya pwedeng isakripisyo para sa isang taong hindi na marunong magmahal at magpahalaga. Sa pagbabalik niya sa kanilang bahay, ramdam ni Clarice na may isang pinto sa kanyang buhay na kailangan ng isara, kahit gaano pa ito kahirap. Kinabukasan umuwi si Jonathan sa kanilang bahay. Lasing pa rin ito, hilo, mula sa mga nangyari kagabi. Habang pumapasok siya sa loob ng kanilang tahanan, agad niyang napansin ang kakaibang katahimikan. Tinawag niya si Clarice at Dave ngunit walang sumagot. Clarice, Dave! Sigaw ni Jonathan habang iniikot ang bahay. Ngunit ang tanging bumalik sa kanya ang tunog ng kanyang sariling boses. Napansin niyang nawawala ang ilang gamit sa bahay.
mga damit, ilang laruan ni Dave at ang bag ni Clarice. Biglang bumilis ang tibok ng kanyang puso. Tila ba nawala na ang kanyang kalasingan. Nagsimula siyang kabahan at agad na kinuha ang kanyang telepono upang tawagan si Clarice. Nang idial niya ang numero ng kanyang asawa, paulit-ulit na nagre-ring ngunit walang sumasagot. Sinubukan niya ulit, ilang beses, pero pareho lang ang nangyayari. Walang sagot. Tinawagan niya rin ang telepono ni Dave, umaasang makontak ang kanilang anak, ngunit wala rin naganap. Lahat ng kanyang pagtatangka ay nauwi sa pagkabigo. Naglakad si Jonathan pabalik sa sala, nanghihina at tila nawala ng lakas. Ang katahimikan ng bahay ay bumabalot sa kanya, at ang bigat ng kanyang mga kasalanan ay tila ngayon lamang niya lubusang naramdaman. Sa unang pagkakataon, napagtanto niyang ang kanyang pagkalasing at kawalang bahala ay nagdulot ng isang bagay na hindi niya kayang ibalik, ang kanyang pamilya. Naupo siya sa sofa, hawak ang kanyang telepono. Patuloy na sinusubukang tawagan si Clarice, ngunit sa bawat pagring ng telepono, alam niyang lumalayo ang pagkakataon na makakabalik ang kanyang mag-ina. "Clarice, please sagutin mo naman," bulong niya sa sarili. Umaasang magkakaroon pa ng pagkakataon para maayos ang lahat. Ngunit habang naglalakad ang mga oras, unti-unting lumilinaw sa kanya ang katotohanan. Iniwan na siya ni Clarice at ng anak niyang si Dave. Sa puntong iyon, napagtanto ni Jonathan na siya na mismo ang nagwasak ng kanyang tahanan. At ngayon, kailangan niyang harapin ang mga kahihinatnan ng kanyang mga pagkakamali. Hindi nagtagal, nalaman ni Jonathan mula sa isang kaibigan na si Clarice at si Dave ay pumunta sa bahay ng mga magulang ni Clarice. Sa kabila ng takot at kaba, nagdesisyon si Jonathan na pumunta roon upang humingi ng tawad at subukang ayusin ang kanyang mga pagkakamali. Alam niyang hindi magiging madali ngunit hindi siya pwedeng sumuko. Pagdating niya sa bahay ng mga magulang ni Clarice, tumayo siya sa harap ng pinto at kumatok ng marahan. Ilang saglit pa, bumukas ang pinto at sumilip ang tatay ni Clarice. Matanda na ngunit malakas pa rin ang tindik. May halong galit at dismaya sa mga mata. "Anong ginagawa mo rito, Jonathan?" Malamig na tanong ng tatay ni Clarice, halatang nagpipigil ng galit. "Sir, gusto ko lang pong makausap yung mag-ina ko. Gusto ko pong humingi ng tawad sa lahat ng nagawa ko." Pakiusap ni Jonathan, baka sa mukha ang pagsisisi at pagmamakaawa. Ngunit hindi natuwa ang tatay ni Clarice na narinig. "Tawad? Jonathan, matapos mo silang lokohin at sirain ang buhay nila, ngayon ka lang hihingi ng tawad? Matapos ang lahat ng ginawa mo? Alam mo ba'y madali lang ang lahat ng to? Na parang pwede lang magpatawad at bumalik kagad sa dati?" Hindi nakasagot si Jonathan at naramdaman niya ang bigat ng bawat salita ng tatay ni Clarice. Alam niyang wala siyang sapat na dahilan para magpaliwanag at ramdam niya ang kahihiyan at sakit ng kanyang mga nagawa. "Ilang beses na kitang pinagbigyan, Jonathan," patuloy ng tatay ni Clarice. "Pero ang ginawa mo kay Clarice, ang pananakit mo sa pamilya mo, hindi ko na pwedeng palampasin. Hindi ko papayagang masira pa sila ng tuluyan dahil sa'yo. Binigyan ka namin ng pagkakataon pero sinayang mo at ngayon, nagawa mo pa ang bagay na yan? Nasaan na ang respeto mo sa anak ko?" Dagdag pa ng tatay ni Clarice, galit na galit habang sinisigawan si Jonathan. Tumayo si Jonathan sa harap ng pinto. Alam niyang wala siyang karapatan na magreklamo o magpaliwanag. Ang galit at poot sa mga mata ng tatay ni Clarice ay tila mga karayo na tumutusok sa kanyang puso. "Umalis ka na, Jonathan. Ayusin mo muna ang sarili mo bago mo isipin na may babalikan ka pa rito." Mariing sabi ng tatay ni Clarice bago isara ang pinto. Naiwang mag-isa si Jonathan sa labas ng bahay. Tahimik na tinanggap ang kanyang pagkatalo. Alam niyang nararapat lamang ang galit ng tatay ni Clarice, ngunit ramdam din niya ang sakit ng pagkawala ng kanyang pamilya, isang sakit na siya mismo ang may kagagawan. Habang naglalakad papalayo, iniisip ni Jonathan kung paano niya muling makukuha ang tiwala at pagmamahal ng kanyang mag-ina, ngunit alam niyang ang daan patungo roon ay hindi magiging madali, at maaaring hindi niya na kailanman makuha muli ang pamilyang kanyang sinira. Makalipas lamang ang 3 araw mula nung bumalik si Jonathan sa bahay ng mga magulang ni Clarice, isang balitang ikinagulat at ikinalungkot ng lahat ang dumating. Sa isang tahimik na hapon, habang inaasikaso ni Clarice ang mga gamit ni Dave, tumunog ang kanyang cellphone. Sa kabilang linya, isang boses na pamilyar ngunit puno ng bigat ang narinig niya. Ang isa sa mga kaibigan ni Jonathan. "Clarice, kailangan mong malaman to. Si Jonathan, yung asawa mo, patay na siya.
Para bang biglang tumigil ang mundo ni Clarice sa mga sandaling iyon. Hindi siya makapagsalita. Hindi niya magawang magtanong. Tumulo ang mga luha mula sa kanyang mga mata nang walang paalam. At ang telepono ay halos mahulog mula sa kanyang kamay. Hindi. Paano? Mahina niyang tanong. Pilit na nilalabanan ang panghihina. Ayon sa mga pulis, drug overdose ang kinamatay niya. Natagpuan nila siya sa isang motel mag-isa. Dahan-dahang bumagsak si Clarice sa sahig. Hawak ang telepono na parang ito na lang ang nag-uugnay sa kanya sa realidad. Ang sakit at bighati na nararamdaman niya ay halos hindi na niya matiyak. Lahat ng galit at sama ng loob na nararamdaman niya para kay Jonathan ay biglang napalitan ng matinding kalungkutan at pagsisisi. Bakit Jonathan? Bulong niya sa sarili, nanginginig at tila walang lakas. Bakit mo kami iniwan ng ganito? Bakit mo hinayaan na maging ganito ang kahihinatnan ng lahat? Labis na nagdadalamhati si Clarice sa pagkawala ni Jonathan. Sa kabila ng lahat ng galit, pagtataksil at sakit na dinanas nila, hindi niya inakalang magwawakas ng ganito ang lahat. Isang parte ng kanyang puso ang nasira, dala ng pag-ibig na sa kabila ng lahat ng kanilang pinagdaanan ay hindi niya kailanman tuluyang nawala. Sa mga sumunod na araw, hindi mawala sa isip ni Clarice ang mga alaala nila ni Jonathan. Ang mga masasayang araw, ang mga pangarap na kanilang binuo at ang mga pagkakamaling kanilang hinarap. Ngunit higit sa lahat, naramdaman niya ang bigat ng pagkukulang at ang tanong na hindi niya na kailanman masasagot. Paano kung mas pinilit niyang tulungan si Jonathan? Paano kung hindi na lang siya umalis? Ngayon, kailangan niyang magpatuloy para kay Dave, para sa kanilang anak na iniwan ni Jonathan. Ngunit ang sugat sa puso ni Clarice ay mananatili. Isang sugat na magpapaalala ng pagmamahal at pagsisisi na huli na upang maibalik. Hindi lubos maisip ni Clarice na ang huli nilang pag-uusap ni Jonathan ay ang matindi pa nilang pagtatalo noong gabing yun. Ang mga salitang binitawan nila sa isa't isa na puno ng galit at hinanakit ang naging huling alaala na iniwan ni Jonathan sa kanya. Paulit-ulit na bumabalik sa kanyang isipan ang mga oras na yun. Paano sana kung iba ang naging takbo ng kanilang usapan? Paano kung hindi siya umalis ngunit ngayon wala nang puwang para sa sana at paano? Habang sila'y nakaupo sa gilid ng kama, hawak ang isang lumang litrato nila ni Jonathan noong kasal nila, hindi mapigilan ni Clarice ang mapaluwa. Ang mga pangarap na kanilang binuo ay parang nawasak at hindi na kailanman mabobuo muli. Ang sakit ng huling salitang binitawan nila sa isa't isa ay hindi na mabubura at ang bigat ng pagsisisi ay tila bumabalot sa kanyang buong pagkatao. Samantala si Dave na hindi pa lubos na nauunawaan ng lahat ng nangyari ay tahimik na lumapit sa kanyang nanay. Mama, nasaan na si Papa? Bakit hindi pa siya umuwi? Tanong ni Dave habang nakatingin sa kanyang nanay na may inosente at naguguluhang mga mata. Napaigtad si Clarice sa tanong ng anak. Paano nga ba niya ipapaliwanag kay Dave ang nangyari? Paano niya sasabihin na ang tatay nito na minsan ay naging haligi ng kanilang pamilya ay wala na? Paano niya sasabihin na hindi na ito kailanman babalik pa? Huminga ng malalim si Clarice, pilit na pinipilit ang sarili na maging matatag. Anak, si Papa umalis na siya. Pumunta siya sa malayong lugar. Hindi na siya makakabalik. Sagot ni Clarice habang pilit na nilalabanan ng mga luha na gustong muling pumatak. Pero bakit Mama? Gusto ko pong makita si Papa. Tanong ni Dave. Tila hindi pa rin lubos na nauunawaan ang sinasabi ng kanyang nanay. Yumakap si Clarice kay Dave, pinipilit na ipasa ang lakas at pagmamahal na alam niyang kailangan ng kanyang anak. Alam ko anak, pero mahal ka ni Papa. Lagi niyang gusto na maging masaya ka at matapang. Lagi nating aalalahanin si Papa sa puso natin. Hindi alam ni Dave kung ano ang sasabihin, kaya niyakap niya na lang ang kanyang nanay. Habang tahimik na umiiyak si Clarice, ang mga katanungan ni Dave ay mananatiling hindi lubos na masasagot. Ngunit alam naman ni Clarice na kailangan niyang magpatuloy sila para sa kanilang anak. Kahit na ang sugat ng nakaraan ay nananatili, kahit na ang sakit ng pagkawala ay hindi kailanman maiibsan. Lumipas ang mga taon at habang lumalaki si Dave, nasaksihan niya ang unti-unting pagbagsak ng kanyang nanay sa kalungkutan at depresyon mula noong mamatay si Jonathan. Tila nawala na ang lahat ng saya sa buhay ni Clarice. Ang dati niyang nanay na masigla at puno ng pangarap ay naging anino na lamang ng kanyang dating sarili. Walang kibo, walang ngiti, at palaging malalim ang iniisip. Sa edad na 12 taon,
si Dave ay may sapat na na pag-unawa upang makita ang hirap na dinadala ng kanyang nanay. Hindi niya malilimutan ang mga gabing umiiyak si Clarice, ang mga gabing naririnig niyang sinasambit nito ang pangalan ni Jonathan at ang paulit-ulit nitong pagkwento ng kanilang nakaraan. Lagi niyang naririnig mula sa kanyang nanay kung gaano niya kamahal si Jonathan, na ito ang nag-iisang lalaki na minahal niya ng buong puso. "Si Papa mo, Dave," madalas sabihin ni Clarice habang nakatingin sa malayo. "Alam mo ba na siya lang ang nag-iisang lalaking minahal ko? Kahit ano pang nangyari, kahit gaano kasakit, hindi na wala ang pagmamahal ko sa kanya. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya kalimutan ang lahat ng pinagsamahan namin." Si Dave, kahit hindi paganap na nauunawa ng lahat ng nararamdaman ng kanyang nanay, ay tahimik lang na nakikinig. Alam niyang malalim ang sugat na iniwan ni Jonathan sa puso ni Clarice. Isang sugat na tila walang lunas. Nakikita niya kung paanong unti-unting nawawala ang dating ningning ng kanyang nanay at paano ito nakakulong sa nakaraan, sa mga alaala ng pagmamahal na nasira ng trahedya. Sa kabila ng lahat, si Dave ay nagdesisyon na alagaan ang kanyang nanay sa abot ng kanyang makakaya. Alam niyang siya na lamang ang tanging natitirang pag-asa ni Clarice, kahit na alam niyang mahirap ibalik ang saya at sigla sa buhay ng kanyang nanay. Bagamat bata pa, ramdam ni Dave ang bigat ng responsibilidad na kanyang pinapasan, ang pangangalaga sa isang pusong nasaktan at hindi na muling naghilom. Sa paglipas ng mga taon, unti-unting natutunan ni Dave ng pagmamahal ay hindi laging nagtatapos sa saya at na minsan, ang sugat na iniwan ng mga nawawala ay hindi na kailanman naghihilom. Isang araw matapos ang eskwela, umuwi si Dave sa bahay ng kanyang lolo at lola kung saan sila pansamantalang naninirahan simula noong mamatay ang tatay niyang si Jonathan. Ngunit pagpasok niya sa pinto, hindi ang karaniwang tahimik at malamlam na paligid ang sumalubong sa kanya. Sa halip, narinig niya ang mga hikbi ng kanyang lola at ang mabigat na boses ng kanyang lolo. Agad siyang kinabahan at mabilis na pumasok sa loob. Pagpasok niya sa sala, natigilan siya sa nakita. Nakita niya ang kanyang nanay, si Clarice, nakahandusay sa sahig, walang malay. Nakapaligid sa kanya ang kanyang mga magulang, ang lolo at lola ni Dave na umiiyak at hindi malaman ang gagawin. "Lola, lolo, ano nangyari?" Mahina at nanginginig na tanong ni Dave. Pilit na nilalabanan ng takot na unti-unting bumabalot sa kanya. Hindi agad nakasagot ang kanyang lolo, nasalip ay tahimik na niyakap si Dave. Si Dave, kahit bata pa, ay ramdam ang bigat ng sitwasyon. Hindi nagtagal, dumating ang mga pulis at mga paramedic. Ngunit sa mga tingin nila at sa mga bulong-bulungan, alam ni Dave na wala nang magagawa para sa kanyang ina ang mga ito. Maya-maya, isa sa mga pulis ang lumapit sa kanyang lolo at lola. Ito rin ang eksaktong pulis na kumuha noon sa bangkay ng tatay niyang si Jonathan. At maingat itong ipanaliwanag ang kanilang natuklasan. "Base po sa aming investigasyon, mukhang drug overdose po ang kinamatay ni Miss Clarice, katulad ng nangyari sa kanyang asawa. Matindi rin ang depresyon na nararanasan niya at mukhang hindi na niya kinaya." Ang mga salita ng pulis ay parang mga kutsilyong tumago sa puso ni Dave, para bang naulit ang trahedya ng kanyang tatay. Ngunit ngayon ay pati na ang kanyang nanay ay kinuha na rin ng parehong kapalaran. Hindi niya lubos maisip na ang nanay niya na kahit puno ng kalungkutan ay tatapusin ang kanyang buhay sa ganitong paraan. Parang wala na ang lahat ng pag-asa na minsan niyang inisip na meron pa. Tahimik na lumapit si Dave sa katawan ng kanyang nanay. Umupo sa tabi nito at hinawakan ng malamig nitong kamay. Ramdam niya ang pag-iisa at ang kawalan ng kapangyarihan na mabago ang sinapit ng kanyang pamilya. Ang sakit ng kawalan ng parehong magulang dahil sa parehong trahedya ay isang sugat na hinding-hindi maghihilom. Habang yakap-yakap ni Dave ang kanyang nanay, umiiyak siyang bumulong. "Mama, bakit niyo po kami iniwan? Bakit sumama ka kay Papa? Akala ko po ba makakabangon tayo?" Ngunit sa katahimikan ng bahay, walang naririnig na tugon si Dave, kundi ang malalim na pagluha ng kanyang lola at ang mahihinang tunog ng mga sirena sa labas. Ang pagkawala ng kanyang nanay ay nag-iwan ng isang malalim na sugat sa kanyang puso. Isang sugat na magpapaalala sa kanya ng pagmamahal, kalungkutan at mga pangarap na hindi na muling matutupad. Ngayon, ulilang lubos na si Dave. Sa murang edad na 12, nawala na ang kanyang parehong magulang. Isang pagkawala na nag-iwan ng malalim na sugat sa kanyang puso. Sa kabila ng kanyang edad, ang bigat ng mga trahedya sa kanyang buhay ay nagdulot ng isang
pagkalungkot na mahirap ipaliwanag. Tanging ang kanyang lolo at lola na lamang ang natitira sa buhay niya, ang dalawang matanda. Bagamat nagdadalamhati rin sa pagkawala ng kanilang anak na si Clarice, ay nagsusumikap na alagaan at gabayan si Dave sa abot ng kanilang makakaya. Naging tahimik ang kanilang bahay, puno ng alaala ng mga nawala. Ngunit sa kabila ng lahat, pinilit nilang magpatuloy para sa ikabubuti ni Dave. Si Dave sa kabila ng kalungkutan ay natutong maging matatag. Alam niyang kailangan niyang magpakatibay, hindi lang para sa sarili, kundi para na rin sa kanyang mga lolo at lola na ngayon ay naging sandigan ng kanyang buhay. Ngunit sa loob-looban ng kanyang puso, ramdam niyang matinding pangungulila sa mga magulang na minsan niyang minahal at iniidolo. Sa bawat araw na lumilipas, natutunan ni Dave na harapin ang realidad ng pagiging ulila. Sa kabila ng lahat ng sakit at pag-iirap, siya'y patuloy na umaasa na balang araw, matututo rin siyang muling ngumiti. Kahit na ang mga sugat ng kanyang puso ay hindi na kailanman ganap na mag-iilom. Ang pagmamahal ng kanyang lolo at lola ang nagsilbing liwanag sa kanyang madilim na daan. At ito ang naging dahilan kung bakit pinipilit niyang magpatuloy. Naging tahimik si Dave, ngunit sa kabila ng kanyang pananahimik, nagsimula siyang magkaroon ng determinasyon na magsikap at magtagumpay. Hindi lang para sa kanyang sarili, kundi pati na rin sa alaala ng kanyang mga magulang. Alam niyang hindi madali ang buhay na naghihintay sa kanya. Ngunit bit-bit ang mga aral na natutunan mula sa kanyang mga magulang, ipinangako niya sa kanyang sarili na hindi niya sasayangin ang pagkakataong ibinigay sa kanya na mabuhay, sa kabila ng lahat ng hirap at sakit. Tila hindi naging mabuti ang tadhana kay Dave. Sa kabila kasi ng kanyang pagsusumikap na magpatuloy at bumangon mula sa mga trahedyang sinapit, dumating na naman ang isang mabigat na pagsubok. Ang kanyang lolo, na siyang nagsilbing haligi ng kanilang pamilya, ay nagkasakit. Dahil dito, hindi na ito makapagtrabaho at hindi na rin kayang suportahan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Sa edad na 16, sa halip na magpatuloy sa kanyang pag-aaral, napilitan si Dave na huminto at maghanap ng trabaho. Alam niyang wala nang ibang mag-aalaga sa kanila at kailangan niyang magpakatatag. Wala na siyang oras para isipin ang sariling pangarap. Ang tanging mahalaga sa kanya ay ang makahanap ng paraan upang maitawid ang kanilang pamilya sa araw-araw. Nakahanap siya ng trabaho bilang isang construction worker. Bagamat mabigat at mapanganib, tinanggap niya ito ng walang pag-aalinlangan. Araw-araw, maaga siyang bumabangon upang magtrabaho sa ilalim ng araw. Nagbubuhat ng mabibigat na materyales at nagtatrabaho sa mga gusali na itinatayo. Sa bawat pawis at pagod, iniisip niya ang kanyang lolo at lola na nangangailangan ng kanyang tulong. Sa murang edad, naranasan ni Dave ang mga hirap na hindi pa dapat nararanasan ng isang kabataan tulad niya. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, hindi siya nagreklamo. Alam niyang wala nang ibang aasahan kundi ang sarili niya at kailangan niyang magpakatatag para sa mga taong nagmamahal sa kanya. Habang pinapanood ng kanyang lola si Dave na naglalakad papunta sa trabaho, hindi maiwasan ng matanda ang mapaluwa. Alam niyang napakahirap ng dinadala ng kanyang apo. Ngunit hindi niya rin alam kung paano pa matutulungan si Dave. Ang tanging magagawa niya ay ipanalangin ang kaligtasan at tagumpay ng kanyang apo sa gitna ng lahat ng pagsubok. Si Dave, bagamat nasasaktan at napapagod, ay patuloy na lumalaban. Alam niyang hindi siya pwedeng sumuko. Dahil sa kabila ng lahat, ang tanging pag-asa na meron siya ay nasa kanyang mga kamay. Sa kanyang puso, iniingatan niya ang alaala ng kanyang mga magulang, ang pagmamahal ng kanyang lolo at lola, at ang pangarap na balang araw, kahit gaano pa kahirap ang buhay, ay makakahanap din siya ng liwanag sa dulo ng madilim na daanan. Isang araw habang nagpapahinga si Dave sa construction site, umupo siya sa isang tabi at pinagmasdan ang paglubog ng araw. Ang langit ay nagkulay kahel at pula, isang tanawin na laging nagdadala ng kanyang mga alaala ng nakaraan. Habang nakatingin sa malayo, hindi niya mapigilan ang malalim na pag-iisip tungkol sa mga pangarap na minsan niyang inasam. Mga pangarap na tila unti-unting nawawala sa kanyang mga palad. Kung kasama ko lang sana si Mama at Papa. Mahinang bulong ni Dave sa sarili habang nakatingin sa paglubog ng araw. Siguro, ibang-iba ang buhay ko ngayon. Pinikit ni Dave ang kanyang mga mata at hinayaang pumasok sa isipan niya ang mga alaala ng masayang araw noong buo pa ang kanilang pamilya. Naaalala niya ang mga pangarap na minsan niyang binuo kasama ang kanyang mga magulang. Ang mga pagtapos ng pag-aaral, magkaroon ng magandang trabaho at bigyan ng magandang buhay ang kanyang lolo at lola. Pero bakit ganito? Muli niyang bulong. Ang boses ay puno ng lungkot at pangungulila.
Bakit kailangan nilang mawala? Bakit ganito ang buhay ko ngayon? Ang daming pangarap na hindi ko magawa. Ang daming bagay na hindi ko kayang abutin. Habang sinasabi ito, nararamdaman ni Dave ang bigat ng kanyang mga balikat. Parang pasan niya ang lahat ng hirap at sakit ng mundo. Alam niyang marami siyang pangarap, ngunit ang bawat araw na nagdaan sa construction site ay tila naglalayo sa kanya sa mga pangarap na iyon. Bakit parang ang layo-layo na ng mga pangarap ko? Bulong niya, habang ang araw ay tuluyan ng lumulubog sa abot tanaw. Kung kasama ko lang sana sila, siguro hindi ganito kahirap ang lahat. Tahimik na nagpatuloy si Dave sa kanyang pag-upo. Iniisip ang mga sana at paano na hindi na niya makakamtan. Ngunit sa kabila ng lahat, alam niyang kailangan niyang magpatuloy para sa kanyang lolo at lola, para sa kanyang sarili at para sa mga pangarap na bagamat tila mahirap abutin ay hindi pa rin niya kayang tuluyang bitawan. Habang nakaupo at pinag-iisipan ng kanyang mga pangarap, napansin ni Dave ang isang batang naglalakad sa construction site. Ang bata, na tila wala pang 5 taong gulang, ay walang kamalay-malay na gumagala sa paligid. Nagmamasid ng mga malalaking makina at materyales na nakapalibot. Mabilis na tumuyo si Dave, kabado. Anong ginagawa ng bata dito? Bulong niya sa sarili. Nag-aalala na baka may mangyaring masama. Napatingin siya sa paligid at napansin niyang walang ibang tao. Lahat ay nasa kanilang mga break time. Nagpapahinga sa malayong bahagi ng construction site. Habang minamasdan ang bata, biglang may narinig si Dave na malakas na kaluskos mula sa itaas. Tumingin siya pa itaas at nakita niya ang isang malaking bakal, ang unti-unting bumabagsak mula sa scaffolding. Ang bakal ay diretsong papunta sa kinaroroonan ng bata na walang kaalam-alam sa panganib na nagbabanta. Walang oras para mag-isip, agad na kumilos si Dave, tumakbo ng buong bilis patungo sa bata. Sa huling sandali, bago tuluyang bumagsak ang bakal, sinalag ni Dave ang sarili niyang katawan upang protekta ng bata. Boom! Mabilis na bumagsak ang bakal. Tumama ito sa likod ni Dave habang niyayakap niya ang bata upang protektahan. Ramdam ni Dave ang matinding sakit na nagmumula sa kanyang likod. Ngunit tiniis niya ito para masigurong ligtas ang bata. Nawalan siya ng malay mula sa matinding tama at sakit. Ang huling naramdaman ni Dave ay ang malamig na bakal na dumidiin sa kanyang katawan, habang ang lahat ay unti-unting nagdidilim sa kanyang paningin. Tahimik ang buong site. Walang ibang tao sa paligid upang masaksihan ang pangyayari at kabayanihang ginawa ni Dave. Ang tanging mahalaga sa mga huling sandaling iyon ay ang kaligtasan ng batang walang kamalay-malay na muntik nang mapahamak. Sa kabila ng lahat ng kanyang pinagdadaanan, pinili ni Dave na isakripisyo ang sarili para sa isang buhay na hindi niya kilala. Isang gawaing nagpamalas ng tunay na kabutihan at tapak sa kabila ng hirap ng kanyang buhay. Nagising si Dave sa ospital. Naninikip pa nga ang kanyang dibdib at tila mabigat ang kanyang buong katawan. Dahan-dahan niyang inimulat ang kanyang mga mata at nakita ang pamilyar na mga mukha ng kanyang lolo at lola. Nakaupo sa tabi ng kanyang kama, halatang balisa at nag-aalala. Lolo, lola, mahina niyang sinabi. Pilit na inaangat ang kanyang ulo. Kumusta po ako? Anong nangyari? Agad na lumapit ang kanyang lola at hinawakan ang kanyang kamay. Pilit na pinapakalma ang kanyang sarili sa gitna ng pag-aalala. Salamat sa Diyos at gising ka na, apo, sabi ng kanyang lola, habang ang kanyang lolo naman ay marahang tumango, halatang emosyonal. Napakabait mo, Dave. Niligtas mo ang batang yun. Biglang naalala ni Dave ang mga pangyayari. Yung bata, kumusta siya? Nasaan siya? Tanong niya. Bumalik sa kanyang alaala ang matinding pangyayari sa construction site. Maayos na siya, Dave, sabi ng kanyang lolo. Halatang nagpapasalamat sa ginawa ng kanyang apo. Wala siyang kahit anong sugat, salamat sa iyo. Ligtas na siya ngayon. Guminhawa ang kalooban ni Dave sa narinig. Kahit pa nararamdaman pa rin niya ang hapdi at sakit ng kanyang katawan. Hindi niya alam kung sino ang batang iyon, pero sapat na para sa kanya ang malamang ligtas ito. Sa kabila ng lahat ng hirap at pagsubok na dinanas niya, ang kaalaman na nakapagligtas siya ng buhay ay nagbigay ng kakaibang kasiyahan at kapayapaan sa kanyang puso. Dave anak, sabi ng kanyang lola, puno ng pasasalamat at pagmamahal. Alam mo ba, ang kumpanya mo na ang magbabayad ng lahat ng gastusin dito sa ospital. Hindi na natin kailangan mag-alala. Sila na ang bahala sa lahat. Napalunok si Dave. Ramdam ang paggaan ng kanyang kalooban. Sa kabila ng mga pagsubok, parang biglang nagkaroon ng liwanag ang madilim na bahagi ng kanyang buhay. Bagamat mahirap ang kanyang pinagdaanan, natutunan niyang may mga taong handang tumulong
at ang kanyang kabutihan ay hindi nawala ng saysay. Salamat po, Lolo, Lola. Mahina ngunit puno ng pasasalamat na sabi ni Dave habang pinipilit ngumiti kahit may panghihina pa. Ang importante ay ligtas yung bata. Sa mga sandaling iyon, ramdam ni Dave ang pagmamahal ng kanyang lolo at lola at ang halaga ng kanyang ginawa. Alam niyang mahaba pa ang kanyang paglalakbay, ngunit ang bawat takbang ay patungo sa isang mas maliwanag na bukas. Isang bukas na puno ng pag-asa sa kabila ng lahat ng hirap at sakit na kanyang dinadaanan. Makalipas ang isang buwan, nakabalik na si Dave sa kanyang trabaho sa construction site. Bagamat medyo mahina pa ang kanyang katawan, nagpatuloy siya sa kanyang tungkulin, determinado na makapagtrabaho at matulungan ang kanyang lolo at lola. Isang hapon matapos ang isang mahabang araw ng trabaho, nakaupo si Dave sa isang bangketa malapit sa construction site. Hinihintay ang jeep na maghahatid sa kanya pa uwi. Habang kinakain ang natitirang tinapay mula sa kanyang baon, napansin niya ang isang matandang lalaki na papalapit sa kanya. Ang mukha ng matanda ay puno ng lukot at tila may mabigat na dinadala. Tinignan ni Dave ang matanda at naisip kung ano ang maaaring bumabagabag dito. Bilang isang mabuting tao, hindi niya kayang baliwalain ang kalagayan ng iba, lalo na ang isang matandang tila nangangailangan ng tulong. Magandang hapon po, Lolo. Bati ni Dave ng maingiti kahit pagod. Mukhang may dinadala po kayong problemang mabigat ha. Ano po bang may tutulong ko? Napatingin ang matanda kay Dave at saglit na nanahimik. Tila nag-aalangan sa kanyang sasabihin. Anak, pasensya ka na, mukhang naabala pa kita. Sabi ng matanda, mababa ang boses. Wala akong ibang mapupuntahan, matagal na akong walang makain at wala akong pamilya. Ang bigat-bigat na ng pakiramdam ko. Naramdaman ni Dave ang awa at pag-unawa para sa matanda. Alam na alam naman kasi niya ang pakiramdam ng mawalan at mangailangan, kaya't hindi siya nagdalawang isip na tumulong. Pasensya na po, Lolo, ito lang po ang meron ako. Sabi ni Dave habang inaabot ang natitira niyang tinapay. Kainin niyo po ito, baka po makatulong kahit papaano. Nagpasalamat ang matanda at tinanggap ang tinapay na inabot ni Dave. Salamat anak, sabi ng matanda habang dahan-dahang kumagat sa tinapay. Hindi mo alam kung gaano mo ako natulungan ngayon. Habang kinakain ng matanda ang tinapay, umupo si Dave sa tabi nito at kinausap pa siya ng kaunti. Gusto niyang malaman ang kwento ng matanda at kung paano siya makakatulong pa. Bagamat alam niyang limitado ang kanyang sariling mga kakayahan, ang kanyang puso ay puno ng malasakit at handa siyang gumawa ng anumang kaya niya para sa iba. Habang nag-uusap sila, naramdaman ni Dave ang isang kakaibang koneksyon sa matanda. Para bang sa kabila ng kanilang mga pagkakaiba, may isang bagay na nag-uugnay sa kanila. Ang kanilang mga kwento ng pagkawala, hirap at pakikibaka sa buhay. Habang nag-uusap sina Dave at ang matandang lalaki, bigla na lamang may inilabas ang matanda mula sa kanyang bulsa. Isang kwintas na tila napakaganda, kumikinang sa ilalim ng liwanag. Gawa ito sa ginto at may mga nakatakdang maliliit na diamante sa paligid. Tila isang bagay na may malaking halaga. Napakunot ang noon ni Dave, hindi maalis ang pagtataka sa kanyang isipan. Bakit may ganitong bagay ang matanda? At bakit ito binibigay sa kanya? Naku, Lolo, napakaganda naman po nito. Bakit niyo po binibigay sa akin? Tanong ni Dave, halatang naguguluhan. Ngumiti ang matanda, ngunit sa kabila ng kanyang ngiti, makikita ang lungkot sa kanyang mga mata. Ibebenta ko ito sa iyo, anak. Kailangan ko ng pera pero wala na akong ibang makausap o mapagkakatiwalaan. Sa tingin ko, ikaw ang nararapat na magmay-ari nito. Nabigla si Dave sa sinabi ng matanda. Alam niyang ang kwintas na ito ay tila may malaking halaga. Pero nang tignan niya ang laman ng kanyang wallet, 50 pesos lang ang natitira sa kanya. Pero Lolo, 50 lang po ang pera ko eh. Maingat na sabi ni Dave, nag-aalangan. Hindi po ito sapat para sa kwintas na yan. Ngunit hindi nagdalawang isip ang matanda. Ayos lang iyo, ibigay mo na lang ang 50 na yan. Alam kong sa iyo magiging ligtas ang kwintas na to. Nagmamadaling ibinigay ni Dave ang kanyang 50. Bagamat may halong pag-aalinlangan at pagkabigla, kinuha ng matanda ang pera at ibinigay kay Dave ang kwintas. Pagkatapos, walang sabi-sabing tumalikod ang matanda at naglakad papalayo. Salamat anak. Narinig ni Dave na sinabi ng matanda bago tuluyang mawala sa kanyang paningin. Naiwan si Dave, hawak ang napakagandang kwintas sa kanyang kamay. Habang pinapanood ang pag-alis ng matanda, hindi siya makapaniwala sa nangyari. Bakit ibineta ng matanda ang ganitong kahalaga na kwintas?
para sa kapalit na maliit na halaga lamang? At bakit tila napakabigat ng mga mata ng matanda na parang may itinatagong malalim na dahilan o kwento sa likod ng kwintas na ito? Sa kanyang pag-uwi, iniisip ni Dave ang mga nangyari. Bagamat simple lang ang kanilang naging usapan, ramdam niya na may malalim pang dahilan sa likod ng ginawa ng matanda. Ngunit isang bagay ang tiyak. Ang kwintas na iyon, bagamat nakuha niya sa di inaasahang paraan, ay tila may daladalang kakaibang enerhiya o kwento na magpapabago ng kanyang buhay sa mga susunod na araw. Pero hindi alam ni Dave nang matandang nakilala niya at binentahan siya ng kwintas ay nagpapanggap lamang at hindi basta-bastang ordinaryong tao. Sa kabila ng simpleng anyo at mapagkumbabang kilos ng matanda, ito ay si Mr. Anderson, isang bilyonaryong kilala sa kanyang yaman at mga negosyo sa iba't ibang bahagi ng bansa. Siya ang lolo ng batang iniligtas ni Dave sa construction site at ang kanyang pagpapakilala bilang isang ordinaryong tao ay isang pagsubok na hindi inaasahan ni Dave. Si Mr. Anderson ay isang taong kilala, hindi lamang sa kanyang yaman kundi pati na rin sa kanyang pag-aalaga sa kanyang pamilya. Nang mabalitaan niya nga na isang construction worker ang nagligtas sa kanyang apo, agad siyang nagpakita ng interes na makilala kung sino ang taong iyon. Sa halip na dumaan sa mga formal na pamamaraan, nagdesisyon si Mr. Anderson na personal na kilalanin si Dave. Ngunit sa isang paraan na hindi niya kagad ipapakita ang tunay niyang pagkatao. Sa kanilang pagkikita, nasaksihan ni Mr. Anderson ang kabutihang loob ni Dave. Bagamat nahihirapan at walang sapat na pera, handa pa rin itong ibahagi ang kakunting pagkain na meron siya sa isang taong sa tingin niya ay nangangailangan. Nakita rin ni Mr. Anderson ang tunay na puso ni Dave, isang puso na puno ng malasakit kahit na ito ay nangangailangan rin ng tulong. Ang kwintas na binigay ni Mr. Anderson ay hindi lamang isang simpleng alahas. Ito ay isang simbolo ng pasasalamat at pagkilala sa kabutihan ni Dave. Bagamat binenta ito ng matanda sa halagang 50, alam ni Mr. Anderson na ang halaga ng kwintas ay walang katumbas sa kabutihang ipinakita ni Dave sa kanyang apo. Ang kwintas na ito ay isang napakahalagang piraso ng kanilang pamilya. At ang pagbibigay nito kay Dave ay isang paraan upang masuklian ang kanyang kabayanihan. Sa pag-uwi ni Dave, hawak-hawak niya ang kwintas. Hindi niya alam na ang kanyang buhay ay magbabago dahil sa simpleng pagtulong na ginawa niya. Ang kwintas na ito ay magdadala sa kanya ng mga oportunidad at pagbabago na hindi niya inaasahan at magbubukas ng mga pinto na magdadala sa kanya sa isang mas maliwanag na kinabukasan. Isang araw dumating si Dave sa isang punto kung saan naubusan na siya ng pera para makabili ng maintenance na gamot ng kanyang lolo. Sa kabila ng lahat ng kanyang pagsusumikap sa trabaho, hindi sapat ang kanyang kita para matustusan ang pangangailangan ng kanilang pamilya. Napaisip si Dave at sa huling pagkakataon, napatingin siya sa kwintas na ibinigay ng matandang nakilala niya noon. Isang kwintas na alam niyang mahalaga, ngunit hindi niya lubos na nauunawaan ang tunay na halaga. Bagaman mabigat sa kanyang kalooban, napagdesisyon na ni Dave na ibenta ang kwintas. Kailangan niyang gawin ito para sa kapakanan ng kanyang lolo. Kahit pa ang kwintas na iyon ay nagdala ng kakaibang damdamin sa kanya mula noong matanggap niya ito. Pumunta si Dave sa isang kilalang pawn shop sa bayan, dala ang kwintas. Nang ipakita niya ito sa appraiser, bigla na lamang bumakas ang pagkagulat sa mukha ng tagapagsuri. "Sir, alam mo ba kung gaano kahalaga ang kwintas na to?" Tanong ng appraiser, halos hindi makapaniwala sa kanyang nakikita. Nag-aalangan naman si Dave at marahang umiling. "Hindi ko po alam pero kailangan ko po itong ibenta para makabili ng gamot para sa lolo ko." Mahinang sagot ni Dave, hindi inaasahan ang susunod na mangyayari. Pinagmasdan ng appraiser ang kwintas, kinikilatis ang bawat detalye. Pagkatapos ay tumingin siya kay Dave, seryoso ang muka. "Ang kwintas na ito ay hindi lang basta-basta sir. Ang halaga nito, umaabot sa 100,000,000 piso. Halos mapatid ang hininga ni Dave sa narinig. 100,000,000? Bulong niya sa sarili, hindi makapaniwala. Para bang ang mundo ay biglang umikot ng mas mabilis. Paanong ang kwintas na ibinenta sa kanya ng isang matanda sa halagang 50 pesos ay nagkakahalaga pala ng 100,000,000? Napaupo si Dave, hindi alam kung ano ang gagawin. Ang kwintas na ito ay hindi lamang isang bagay na may halaga, ito ay isang bagay na magbabago sa buhay nila. Sa loob ng mga sumunod na araw, napagdesisyon na ni Dave na ipagbili ang kwintas sa tamang paraan. Dahil sa napakalaking halagang ito, isang malaking pagbabago ang dumating sa buhay ni Dave at ng kanyang pamilya.
Nagawa niyang bayaran ng lahat ng utang at gastusin sa ospital at natustusan ng lahat ng pangangailangan ng kanyang lolo at lola. Sa wakas, hindi na nila kailangang mag-alala kung saan kukuha ng pera para sa mga gamot at pang-araw-araw na gastusin. Hindi nagtagal, nakabili sila ng isang bagong bahay, malayo sa magulong lugar na kanilang tinitirhan noon. Si Dave na dating halos nawalan na ng pag-asa, ngayon ay may pagkakataon ng bumangon at bumalik sa kanyang pag-aaral. Hindi na niya kailangan magtrabaho ng mabigat para lang may tawid ang kanilang buhay. Ang kanilang buhay ay unti-unting nagbago, mula sa hirap at pagdurusa patungo sa bagong simula na puno ng pag-asa. Ngunit sa kabila ng lahat ng kayamanang dumating, hindi nakalimutan ni Dave ang kanyang pinagmulan at ang mga aral na natutunan niya sa kanyang mga karanasan. Patuloy siyang naging mapagkumbaba at mabait. Alam niyang ang tunay na halaga ng buhay ay hindi nasusukat sa pera, kundi sa pagmamahal at malasakit sa kapwa. Ang kwintas na minsang nagdala sa kanya ng ginawa ay nag-iwan din ng isang malaking leksyon na ang tunay na kayamanan ay nasa puso ng bawat tao at ito ang nagbibigay ng liwanag sa kahit na anong kadiliman sa ating buhay. Sa wakas, nagawa ni Dave na makabalik sa pag-aaral. Sa kabila ng lahat ng hirap at pagsubok na kanyang hinarap, nagpatuloy siyang magsikap at magtagumpay. Sa tulong ng yaman mula sa kwintas na minsang ibinigay sa kanya ng matanda, natupad ni Dave ang kanyang mga pangarap. Nakatapos siya sa koleyo at nagkaroon ng isang matagumpay na karera. Isang bagay na dati ay tila imposible para sa kanya. Sa bawat takbang na kanyang ginagawa, palaging naroon sa kanyang puso ang alaala ng kanyang mga magulang. Bagamat wala na sila sa mundo, umaasa si Dave na masaya sila para sa kanya at naipagmalaki siya kahit saan man sila naroroon. Lahat ng tagumpay ng kanyang natamo ay alay niya sa kanila sa mga sakripisyo at pagmamahal na ibinigay nila sa kanya noong sila'y nabubuhay pa. Ngunit sa kabila ng lahat ng tagumpay at kasiyahan sa buhay, hindi nawala sa isip ni Dave ang matandang lalaki na minsang nagbigay sa kanya ng kwintas. Palagi niyang naaalala ang mukha ng matanda, malungkot ngunit puno ng kabutihan. Isang taong sa tingin niya noon ay isang ordinaryong mangangalakal lamang. Hindi ko siya makakalimutan. Madalas isipin ni Dave, gusto ko siyang makita muli at pasalamatan ng lubos. Hindi ko alam kung bakit niya ako pinili pero ang buhay ko ay nagbago dahil sa kanya. Sa bawat oras na nagkakaroon siya ng pagkakataon, hinahanap-hanap ni Dave ang matanda. Sa kanyang puso, umaasa siyang isang araw ay muling magtatagpo ang kanilang landas upang maipahayag niya ang kanyang pasasalamat at malaman ang tunay na dahilan sa likod ng napakahalagang kwintas na iyon. Bagamat hindi pa muling nag-cruise ang kanilang landas, nananatiling tapat si Dave sa aral na iniwan ng matanda. Halaga, ang kabutihan at malasakit ay walang kapalit na halaga at ang isang simpleng kabaitan ay may kakayahang baguhin ang buhay ng isang tao. Si Dave ay patuloy na nabubuhay na mayroong malasakit at kababaang loob, handang tumulong sa iba tulad ng pagtulong na tinanggap niya noon. Ang kanyang buhay ay naging patunay na kahit gaano man kahirap ang simula, may pag-asa at liwanag na naghihintay sa dulo ng madilim na daan. At sa kabila ng lahat ng sakit at hirap, basta ay maging mabuti kang tao, ay may biyayang darating na magpapabago sa takbo ng buhay natin, na minsan mula pa sa mga taong hindi mo inaasahang makakatulong sa iyo.